walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Hello guys! Welcome back to Tibay Squad! Hello guys, so our Bible verse for today is Psalms 146 verse 8. The Lord openeth the eyes of the blind, the Lord raiseth them that are bowed down, the Lord loveth the righteous. So for today's video guys, hindi tayo cooking vlog, hindi tayo mag-Bible study, magmumukbang tayo. So for today, meron tayong dinakdakan, meron tayong kimchi, pickled radish, and meron tayong pancit na pancit canton. Mix ba yun? So tara, kaya tayo guys. Gutom na. Gutom na kami. Kaya na, Fifi. Kaya ka na? Ay! 10 months na po si Eli. Opo, 10 months na ni Eli today. Happy 10 months, baby! Hey! Bait ba? Yay! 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 Okay na. Kaya na po tayo. Saluhan niyo po kami, sabayan niyo po kami. Sarap. Sarap, baby. So guys, first time po, dinakdakan. Not bad po. Kumain na po kami sa Eli. Ayaw mo, bebe? In-air fry lang po namin yung belly. Sarap. Good job. Thank you. Luto rin po namin pancit. First time din mag-mix bihon. Kasi laging pancit na bihon lang. Walang mix na canton. Bago yung kimchi dito. Dito? That's fine. Ang bilis ng panahon guys. Parang kailan lang, papapanganak lang ni Eli. Ngayon 10 months na. Ikaw gusto mo kumain, baby? Pwede ba siya nito? Nandiyan ko na ibang mga mamis na sobrang nalulungkot pagka ang bilis naman niya mga anak niya. Nakalungkot talaga guys. Masaya ka na malaki na sila. naglabala ka sila, malusog, maayos. Pero nakakalungkot kasi ang bilis Bilis nila lumaki. ang bilis nilang lumaki. Hindi mo na sila after ilang years, di mo na mamalayan na ayaw na nilang magpa-baby sa'yo. Yeah. Masaya na silang Kaya ngayon, binababy ng binababy. Ano yan? Uy! 10 months off sila. Kaya ngayon guys, oh. Yan ang napakulit. Sit properly eh. Guys, masaya talaga ako. First time yung dinakdakan. Masarap. Nilalagay namin recipe sa description. Kung mauna yun. Kung siya mauna. Ay kung alin pala mauna. Pakita na sa akin na baby. Ayaw. Nanto ko. Nanto ko na. So guys, yung dinakdakan,
in-air fry namin. Kasi ang hirap magprito dito eh, pag yung mantika tumalsik sa kalan mo, sa stove. Kasi ito naman, bigla-bigla sumusulpot sa tabi ng stove. Kaya air fryer nila gamit yan. Diyan sa video guys, pwede niyo prito kung gusto niyo. Ang problema lang, pag air fry, mahirap siyang mahirap i-perfect, like yung gusto mo talagang crispiness ng ng balat. O talagang nahihirapan. Alam ba? Baka depende sa air fryer guys. Tingin ko depende sa air fryer. Pag maganda siguro yung air fryer nyo, makukook evenly. So yung mga gulay nito guys, ayan. Sili, yung green, jalapeno, sibuyas na dapat pula eh, kasi wala kami sibuyas sa pula. Pwede rin naman to, pero mas masarap ang pula. So ganyan ang gagawin natin madalas guys. Lutong bahay muna lagi. Tipid-tipid lang. Masarap ang lutong bahay. Healthy. Bukod sa tipid, healthy talaga. Sige tayo guys. Masarap siya sa kanin. Kasi hindi kami nakapagluto ng rice. Mamadali na kami ah. Gutom na guys. Sprite tayo guys. Sarap. Makikimukbang na rin si Ilay sa amin guys. Paglaki nito guys, mukbangers din to. Sarap. Sarap niluto ni Daddy. Gusto mo ba, bebe? Yung pancit namin guys, all meat kami ngayon dito sa pancit. Walang veggie. Kasi yung chicken na pansahog namin, na parami pala. Eh pag nilagyan pa namin gulay, eh baka naging ginisang chicken at gulay na may konting pancit. Baka yun ang kalabasan. Kaya sabi namin, ako niya. Meron pa? Masarap talaga guys. Hindi lang pwedeng tumikin si Ilay. Saka, dati kain na kami dito sa kalenderya. Pestahan. Pero yung totoo, dito lang ako nakakain ng dinakdakan. Oh yeah? So Dito first time mo din. Nung nagpunta ko dito, first time. No, kalahati sa Filipino store. Yun nga. Yeah. Pero pa kami magluto. Dati tamad kami magluto. Yun nga, kalimutan namin, bibili kami sa McDo. Bibili kami sa Filipino store. Yung mga lutong pagkain. Imagine niyo guys bibili ka sa Filipino store. Bigastos ka mga $30 siguro, no? Pang dalawang tao. $30 pang dalawang tao. 1 meal mo lang yun. 1 or 2 eat mo lang yun. Kapag ganito, ano ba, bumili ka ng grocery ka, 30. Pag masipag-sipag ka, yung 30 mong yun, bili ka ng isang buong manok, $10. Bilan mo na rin ng patatas, no? Bilan mo ng patatas. Pag palagay na ng patatas is $2 lang. Tapos may bawang sibuyas toyo ka naman sa bahay. Suka, adobo. O diba, 15 lang. Hindi mo lang 1 meal. Ulam mo pa pang 1 week. 1 week. Hindi man, siguro mga 2 days.
Sa dalawang tao hindi akong tipid guys. Wala tamad kami noon eh. Ngayon, nag-realize mga buhay-buhay. Kasi mga pagkain sa labas mahal eh. Kakain ka, isang kainan mo, dalawa kami, 30 to 40 dollars. Doon talaga halos araw-araw guys. Halos araw-araw. So nila sa amin mas masarap ang luto ng pagkain. Yeah. Paglutong labas, may MSG. Tapos hindi mo pa alam kung bago yung nabibili mo. Luma. Tapos ang kapangitan pa doon, yung pagluto nila, hindi mo alam. Hindi lang isang beses, maraming beses. Kami siyang store na binibilahan dati. Minsan after work, diretso doon, bibili kami ng tanghalian. Hapunan, bibili namin, mag-take out kami. Alam ko rin. Bibili namin panis. Hindi na namin babanggitin ko saan guys. Pero Filipino store. Bibili ka tapos pag uwi namin, siyempre hindi namin kakainin. Sabay namin, amoy namin sa namin sa bahay. Sayang na. Bibili ka $20, $30. Tapos panis. Kasi nasa warmer eh. Makikita mo umuusok. Tapos pag uwi namin sa bahay, like, ang lapit lang dito. So parang yun, napanis along the way na paglalakad namin. Paano yung posible ka? Yun yung mga isa sa mga nagpa-realize sa amin na Luto ka na lang ng bahay. luto ka na lang sa bahay. Kasi parang nagtatapon ka ng pera. So guys, kung mapapansin nyo, kayo na, nagchachap ako nung pork belly. Hindi ko alam anong nangyari, basta nag-slide lang yung kutsilyo tapos biglang yun. So alam nyo na guys, kulang ang chinachat niyo. Kulang guys. More meat. More meat siya. Gusto mo ilay? Gusto lagi ni Ilay yung luto ng daddy niya. Buka kasi ilay. So sobrang saya lang namin guys kasi 10 months na sila. Sobrang blessed. Mas marami na siyang kakaibang development niya. Isa sa natatawa kami. Pero kasi kami vacuum dito, kulay black. Takot na takot siya doon, di namin alam kung bakit. Pag nalalapit namin, guys, bali lang siya. Kung saan gumagapang to eh. Pero pag nilagay mo yung vacuum sa harap niya, Di na siya lalapit kung nasan yung vacuum. hindi siya lalaan dun. Sumiyak siya. Mhm. Kahapon lang natin nalaman yun, no? Yeah. Kahapon lang. Nagulat kami sa kanya. Good. Okay, daddy. Ayaw. Ay. Oh, thank you, daddy, sa pansit. Welcome. Bakit? So, alam mo namin po, guys. Sumabay na mukbang sa akin si Ilay. Hindi na natin dinatangkan. Wala yun naman. Ayun na. Nagmukbang na naman tapos mamaya hindi na naman dead. Hindi niya mumukbangan. Pahiya ka na naman mamaya. Okay sana guys kung haba kumain siya konti. Tapos din siya konti mamaya. Pero Okay yun. Kaso, wala eh. Guys, sili ulit tayo. Balik ako sa mga pero di ako makakain ng sili na buo. Maliban na lang kung pickled jalapeno. May higong kumagat na sili, pa konti-konti lang. Hindi yung kagaya ng iba na inuulam yung sili. Jalapeno sabi makakang daw guys, pero hindi ako naniniwala.
Nakatry na rin kasi kami nito ng may buto. Pero ganun pa rin. Hindi pa rin masyadong manghang. At saka, kakain mo lang siya ng may ano, ng may Cheese. cheese. Bake mo na may cheese. Sarap. Bake mo na may cheese, that's it. Ah, baby. Nilagyan mo sa likod ko. Hinahandalan lang niya. Pagtago sa utot. Tago ka. 2 months na lang. Birthday ni baby. Birthday na ni Eli. Lockdown pa rin. Lockdown pa rin. Mahirap ng ganito pero okay lang. At least buhay tayo, guys. Walang sakit, healthy. Kahit na lockdown, okay lang. So yun guys, tapos na po kami kumain. Yung tira pang gulay, chain na lang namin kumain. So yun po lagi po tayo mag-iingat. Huwag na lumabas kung hindi lang din naman importante. Maghugas ako mag-sanitize at lagi po mag-pray. So, salamat guys sa mga viewers namin, subscribers. Salamat sa mga support nyo guys. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell below for more upcoming videos. Salamat Tibay Squad. Stay strong guys. Stay strong. Bye! Bye guys! Guys, nakalimutan namin mag-cake nga pala tayo. So, note pa kayo guys. Dessert tayo, guys. Cake ni Eli ito eh, sayang naman. Red velvet cheesecake guys. Ang sarap guys. Si Eli yun. Sorry, baby. Ito na cake din. Hindi ata siya pwede ng cheesecake, I don't know. Pero siguro yung ano, yung cake mix mo pwede. Kamusta? Matangkad na si Eli. Baka magtawag ka ha. Baby. May bawon ka pa sa baba ha. Masarap yung cheesecake guys. Sarap. Baby. Okay lagi ka. So after this guys, baka lumakad kami. Pag maganda panahon. Labas. Hindi na masyadong mainit. Sana maganda panahon mamaya. Pag pangit, bahay na lang. Lalakad sa bahay. Sabi na ni Duterte, baka meron pa kami hindi na pupuntahan dito. Paikot-ikot lang dito sa bahay. Maglinis ng bahay. Ano? Babay na tayo sa kanila? Babay ka na? Totoo na to. Totoo na? Babay ka sana. Salamat ulit guys sa pagpanood guys. Sorry, nakalimutan kami kay Eli. Salamat guys. Bye!